Ayan, good evening. Lapag-lapag lang. Magandang gabi po. Ayan, ready na. Lapag lang po kayo. Okay. Malay pa sa medyo. Bawal magsalita ang bata. Ayan, pasok lang kayo, lapag-lapag sa ating mga parating.
Rabbit. Mawawala. Welcome to my live. May jacket ka na? Okay. Mangisda ka na lang dyan. Kaka-start ko lang. Allen the Dream. Maglapag ka na dyan.